Pinakatangis sa ina. Halik ang Manila. Yan lang ang trabaho. Ulit ako. Very black. Baba mo na dito. Baba dito. Baba mo na lang. Baba na. Harap dito dikit. Ayo harap dikit. Harap. Baba na. Ayan. Oh. Saan na lang siya? Wala sa gilid yun. Center star. Yan idol, okay na yung chassis mo sa likod. Tingnan mo yung laser. Malayo, malayo. Yun, naka-laser tayo ha. So, ibig sabihin, mag-mintis man tayo. Mga gating-ting lang. Gapalito. Sabihin na natin, hindi mo natin yung na-perfect, at least na sa katotohanan. Yun, naka-center ha. Center. Yan sa likod. Balik. Nandun sa chassis sa ilalim. Diba? Hanggang dyan sa susian. Hanggang dun sa taas ng Manibela. Okay. Kabila pa din. Hindi. Kabahas. Tanggalan na yan. Kumailin ka. Sentro. Hindi mo na pag-i-roll Manibela kasi nakasentro na yan. Nagulong. Oo. Ayun. Ayun nga. Huwag kang malilito. Huwag mong subukan. Yun. Kaya mahirap magsintro. Kala nila puzzle. Patigasan to ng dibdib. Nice. Ayun ang ano pala, mata. Oh my God! Gulong. Oh, sa gulong. Tapaludo. Okay na baga, oh. Sabihin ta nang duman may problema pa sa puro, oh. Oh. Wala nang iba niyan. Oh, center. Gusto mo kaliperin ta pa ang gulong. Kung kaliper, dali. Hindi pa center, mailing mga viewers natin. Oh my God! Songlasi! Ng gulong, oh, para ma-center. Para walang daya, oh. Nakasabit, dinadaya. Oh my God! Songlasi! Sige, kalipirin mo. Hation mo sa dua. Sagad mo lang, hindi. Oh. Hindi mo marunong mag-caliper. Sulo mo. Huwag para ba iraw? May iraw na tayo. Kinaliper na ang gulong. Ayan. 100, 50.
50. 50. Oh, center na. Ah. Ano kaya? Oh. Walang kaya yan. Oh. Ginagalaw. Pindot lang. Wala yan ha, tingnan dyan sa bubong. Yan, yun mo, tingnan mo na taas. Ayun, pati taas, naka-eskwala yan. O, ano pa? Wala na silang masabi dyan, no? Pati bubong, in-eskwala na. Yan, naka-eskwala na ha. Laser. Gumagana, tingnan natin, o, gumagana. Yun. Yung sa ano muna pa din, yung sa taas, yun yung nakaparking yun. Kaso ito para yung batok, tapos yung cover kang ano, manibela, cover ng manibela, yan, cover ng manibela para mailing na yung batok mo, okay na niya yung mga putol na yan, purutol na si tornilyo. Eh, bigdihan pa din. Bigdihan sa... Yan. Ini na muna. Ini, bago yan. Narusala yan. Ako yan. Itong saro pa takop. Takop tigdeyo. Yan, sir, oh. Tapos na yung, ano mo, chassis mo. Yan, nakaliser na. Yan, yan na muna. Yun. Tornilyoan mo yan. Yung mga tornilyo kayan pa din. Itong mga stainless na ralaba niyo. Pero yan, pakay na hulog. Hindi na nakahulog. O diyo, yan o. Yan o. Ano yung ano kayan? Stainless yung ano kayan? Yan. Ano? May problema ang tornilyoan. Hanapon mo yung tornilyoan. Nakakulang pa. Ini sakto ni. Yan. Diyo. Dahil may bakal dyan. Saan yung bakal dyan? May banan. Yan, nakasinteran, gulong, kaludo, ang chassis. Yun. Yan doon sa likod.